biyahe tayo. Alright, mga boss, punta tayo ng Libmanan. May atinan tayong charity event sa San Isidro, Libmanan. Alright, let's go. Let's go, my boss. Yo,
sleep na tayo. Habol na lang tayo. So, ayan mga boss. Dito na tayo. Lapit na. So, alright mga boss, dito na tayo. So, ayan mga boss, dito na tayo.